Patuloy ang pagbibigay pagkakataon ng Southern Luzon Technical College Foundation Incorporated sa mga estudyanteng nais makapag-aral ng libre sa pamamagitan ng kanilang 3-year diploma course na isang technical vocational program ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol. Ayon kay Rosemary Quintoray, ang presidente ng SLTCFI, ilan sa mga kursong inaalok nila sa ilalim ng naturang programa ay Computer Programming and Software Technology at Tourism and Hospitality Management sa SLTCFI Legazpi. Bukas na rin ang Hotel and Restaurant Management sa SLTCFI Pilar at Agro-Tourism Management sa SLTCFI Piodoran. Aniya, binuksan nila ang programa para sa mga kwalipikadong mag-aaral na may pangarap at nais maabot sa buhay, lalo na sa mga individual na nasa laylayan. Last year, mayroon na ino-offer ang AKB through the TESDA na scholarship na 3-year diploma. And we applied. And because maganda yung performance ng mga bata, even in the assessment, at behave sila, nag-aaral sila, so we were not ashamed to ask for 1,000 slots for this year. Sa ilalim ng 3-year diploma course, libre ang tuition at school fee. May cash at book allowance din na naging posible sa tulong ng Ako Bicol Party List. And thanks to Ako Bicol, dahil work at nila ang scholarship ninyo. For the information of the body, 1,600 of you here now are scholars of Ako Bicol. Ayon kay Rachel Abion, ang Dean ng 3-year diploma course in Tourism and Hospitality Management, ang 3-year diploma course ay huhubog sa kakayahan ng mga estudyante. So, this 3-year diploma has a budget of 14,500 every semester. So, the students will have at least 4,500 for their budgets and 5,000 of their learning materials and 500 pesos for their uniform allowance. Sa isang pagtitipon kamakailan, siniguro naman ni Albay Vice Governor Diday Co na patuloy siyang magsumika para makapagbigay suporta sa iba't ibang programa pa ng TESDA na maghahatid ng magandang kinabukasan sa mga Albayano. I've learned that the government has many different programs. Example, TESDA. There's more than this. There's baking, sewing. I've seen there was a latest post into the arts, not only about iting mga pang-babae, nag-diverse na sinde. So, this is really exciting. Sec Kiko Benitez of TESDA is my friend, so I want to schedule a meeting. I really want to ask help from him na mas magdara ki trabaho, ki programs for the Albayanos. Samantala, sa mga nais mag-enroll, magtungo lamang sa opisina ng SLTCFI sa Ramon Street, Barangay 33, Peñaranda, Legazpi City. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.